personal na taong uh, taga <coughs> ano taga Bicol. Mm -hmm. ko ngayon lang po nangyari na ganito po kalawak 95% ng buong Bicol region tinamaan po. Hindi po nangyayari ito. Aha, aha. O, eh, paano paano hindi ka mag-iisip ngayon? Mm -hmm. Hindi pang karaniwang pangyayari pala ito. Bakit ngayon na hindi mo siya sa atin? Ba't di ka magpatawag ng kaukulang uh, pagdinig tungkol dito? Mm -hmm. Inanduhan ng DPWH eh, pagdating sa mga ganitong mga program at projects kasi alam natin na nakapaglatag ang pamahalaan magmula pa ng 2022 alam ko yan uh -huh. ng mga flood control projects mga mm -hmm. kami ng konting alingas-ngas yan sapagkat napaka-importante daw na usisain mm -hmm. kung saan napupunta ay, ang pera ng taong bayan mm -hmm. bawat sentimo ay kinakailangan nating uh, siyasatin mm -hmm. kailangan maging transparent at accountable ang bawat isa wala bang gustong mag-account nito? So we should hold all the contractors accountable here. Lalo na, kailangang masino natin. Sino-sino po ba kayo? At saan po nilatag yan? Talaga po bang nailatag? Mm -mm. Pagka, Di ba? pagka po ba, may budget na namang bago. Plot control eh, next year. Eh, ah. siguro pagka ganyan, eh, ipagbawal na yung flood control projects. Bakit? Eh, wala naman nangyayari. Eh, paano ka maglalagay ng, pra ng project eh, hindi naman natutupad yung uh, pinakahanga rin ng mga proyekto? Dalagang mm -hmm. malaki ang pinsala dyan. Ang Oho. pagkakaalam ko sa mga pagtatanong-tanong ko, ngayon lang nangyari yes. na ang buong Bicol Region, 95% Oho. ang tinamaan. Yes. Ng uh, pagbaha. Mm -hmm. Mabuti pang hindi na ako pumunta roon eh. Alam ay, mo ba ako'y nakapunta roon? Isang linggo bago dumating yan. Bago mo mag Oo, oh. oh, ang ganda oh. naman ng panahon. Nagpunta mm -hmm. karating ako ng sipokot. Mm -hmm. oh. Pagkatapos eh, sa Naga. Nakala mm -hmm. mo yung pinuntahan ko, yun ang dinapinuntahan ng baha. Ayun nga. <laughs> Sana naman, wag na muna kayo po umalis ko. <laughs> Baka. Pero yan nung nakikita nating video, yan ho ay sa talisay. Ayun. Ah? Eh, tama ba? Yan ba yung sa Talisay? Ah, kasi meron ha? Meron ba Tama? Talisay? Oh, talisay, sa... Batangas po ito, Batangas. Oh, so, Batangas yan, hindi Bicol oh, yan. Isa-isahin natin. Meron Tal din Talisay kasi sa oh. uh, Negros eh. Makikita niyo po kung yung mga sasakyan, oh, tinatangay. Oo, oh, oh, at matapos ang baha, nako, mga putol na kahoy naman ang nakita nila dyan sa bahagi ng Batangas kay lalaki. Ayan, oh. tinangay na yung mga gabundok na mga na mga basura. Ang nakakatakot, yung nakita nakik mo ba yung rumaragas tubig oh, pakalakas po kong eh. Yan sa Batangas at malaking bahagi mo ng Batangas ang binaha. Ha? Meron niyang nakita ko. Dito ho sa Quezon City, sa Araneta Center, tinangay naman at natumba ng malakas na ihip ng hangin ang dalawang katao. Ayun, so, oh, tao po yan ha? Sa isang mall po yan sa Araneta Center, webes po nangyari yan, gabi. webes ng gabi. Salakas ng hangin paglabas, mm -hmm. tinangay sila dalawa. Eh. At siya, siyempre, oh, madulas oh. yung, ay nakapayong po kasing isa. Uh, nadulas na, na, tinangay na po ng hangin. Oh grabe sa lakas oh. Sa Kalatagan, Batangas, natrap naman po ang ilang residente sa kanilang tinitirhan sa Silberio Farm, Luksuhin, Kalatagan. Dahil sa pagtaas ng baha, dulot Pugo pa rin ng bagyong Christine nitong Webes ng ayan uh, Huwebes 'yan. Sa video po makikita ang humihingi ng tulong itong si Jade Rivera para matapos silang matrap sa kanilang tahanan kasama po ang ilang kamag-anak at mayroon pang mga sanggol hanggang leg. na ang ibig sabihin Nelson na, uh, ay sila, nando na yung tubig sa baba hindi na sila hindi, makaalis hindi sila sa bahay. Sila, opo, opo. Hanggang leg daw po yung tubig. Ganong kabilis? Ibig sabihin, natutulog ba sila pagkagising? Ganon na o... bukang hapon po ito hanggang paggabi ko ngayon. Eh, oh. Kasama po ang ilang kamag-anak at ayon sa isang concerned citizen, alas dos pa ng hapon, nag-aantay na ng rescue ang nasabing pamilya. Ibig sabihin, mula umaga ko hanggang hapon. Meron pa nga sa Camarines. sila pero hindi sila nakatawag siguro ng rescue. So paano malalaman nung nagre-rescue na sila ay napasasak lolo? Hindi na sila kung mapuntahan. Maraming ganyang sitwasyon na naiiwan sa bahay, nasa bubong, yung iba ay kung saan-saan. Sa -saan. dami ho nang ire-rescue at sa mapanganib din po kasi habang malakas pa ang, ang ulan at uh, mataas pa ang bahay. Dito naman po sa Agno, Pangasinan, Meron nung ilang kalsada sa Agno ang hanggang ngayon Friday eh no kung makikita nyo hindi pa rin madaanan mataas pa rin po ang baha malapit na rin daw po umapaw ang Balingkaging River dahil sa high tide high tide at malakas na buhos ng ulan Agno Pangasinan po yan kung ang lawak naman pala ng Sobal. pinsala na ginawa nitong bagyong ito ha uh -huh. Oho Bicol region umabot ng Laon Pangasinan? Pangasinan. Hanggang La Union po yan, Ilocos. E Wa di Bali, Bicol Region, tsaka Northern Philippines. Oo, so. oh, Northern po. Meron pa ang outmost Northern sa Cordillera ko. Sa Laurel, Batangas, uh, balikan ho natin, Bugaan West, wala namang nagawa kundi umiyak. E eh, no? Umiiyak po ang isang netizen. Dahil sasakyan po niya yan, eh, eh. Inaanod po ng baha. Ayun, kanilang sasakyan yan. Ay, mukhang mahirap po talagang ang sitwasyon yan. Dito naman po tayo sa Binyan Laguna kasi naawa ko dyan sa umiiyak eh. Umapaw naman ang Binyan River sa Binyan Laguna dahil pa rin sa walang tigil na malakas na ulan at nagdulot ho ng mga pagbaha sa maraming lugar. At hindi lang ho ito kung maraming ilog ang umapaw. Isa lang po iyang sa Binyan River. Sa Lien, Batangas, naging mistulang ilog naman ang Sitio Manggahan sa Prensa Highway. Ayan o, oh. Oh, ah, hindi mo nakita kung nasa na yung malalaman mo. Hindi, hindi lang ilog yan eh. Oo, oh, naging dagat. Dagat na yung nakikita ko eh. Kung wala lang pong poste na kuryente, hindi mo akalaing may karsada dyan eh. Yan po ay nangyari Webes ng Umaga. Sa Katiklan Port. Ah, ito naman ay malakas na hangin. Katiklan, ang layo na nito. Ah, nabagsakan naman ang mga motor na nakapala, nakaparada sa Katiklan Jetty Port. Yung papuntang Boracay, ah. mm, malakas naman hangin. Kung hindi malakas ang ulan, sa hangin naman. Hangin naman doon sa walang malakas na ulan na kong. Imus Cavite naman tayo, kong. Hindi rin humadaanan ng ilang kalsada sa barangay Toklong, Imus Cavite, dahil lumubog ho ito sa baha. Eh, ilan lang ho yan ha? sa kabitan. Dami diyang lumubog din sa baha. Sa Riyaya, Quezon, Kong. Rumagasa rin ang tubig mula sa Banahaw papunta sa mga ilog at Tumbaga Uno, Barangay Kanda, Spillway, sa Riyaya. O, kakatakot hong daluyong na ano, no? Ng tubig, Oh. Hindi saan ang galing yung tubig, Nelson? Sa bundok po, Kong. Yung mga naipon sa bundok, rumagasa pa baba, naipon. Wala na ho kasing uh, pumipigil eh. Eto, kung balikan natin sa sur Santo Domingo. Isinalba naman sa barangay Santo Domingo, Camarinesur, ang mga alagang baboy. Ayun, ako, kawawa naman. Matapos tumaas ang baha, dulot ng bagyong kristin. Pero itong video nalang na ito ay medyo mababaw na yung tubig eh. Pero... Ayaw magpabuhat ng baboy. Ayaw, eh. sabi ng baboy, kaya ko naman maglakad eh. <laughs> <laughs> Tiyama, hindi naman malalim ang tubig, sabi niya. Gusto ko rin mag-swimming. Ayan o, no, oh, tinan mo. Oh, mga baboy, mahilig sa malamig yan eh. So, ilan lang po yan sa mga ipina natin kong na epekto ng bagyong Christine. Tama kayo, no? Kung makikita nyo, mula Southern, Actually, bisayas kong meron eh, ha? mula Samar eh. Bicol area, Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon, eh apakalawak po ng epekto ng bagyong Christine sa sa ating bansa, kong. Malawak ang kapinsalaan uh -huh. sa nakikita natin. Yung, uh, ayun, akala ko Bicol region lang ang uh, talagang mm. marami. Mm. Hindi ko naman alam na inabot pala yung parte ng Pangasinan. Yes, so po pati yung parting norte ng Luzon, ano? Opo, opo. Cavite, tinamaan din ng Batangas. Ang Batangas, mm -hmm. ang laki na ng pinsala, ano? Yes. Yeah. Ngayon, ang problema dyan, yung mabilis na pagbaba, pagdaloy ng tubig. Mm -hmm. Nakakapag nanggaling yan sa kabundukan, ang indication lamang niya na yung lakas at bilis ng pagbaba niya, mm -hmm. ibig sabihin talaga ay wala ng mga puno na talagang sila ang karaniwang nagpapabagal mm -hmm. ng pagbaba ng tubig baha, di ba? Oh, Napupunta sa kanayunan, kagaya ng nangyayari yan. Oh, kasi kung titingnan nyo... Ang niyo, bilis. oh, yun nga, ang lakas ho ng current. Eh. Ibig sabihin, mataas mo ang pinagbulan. May, may puwersa, di ba? Kung... Hindi naman parang ilog lang na dumadaan. Hindi, iba yung ragasa niya. May ragasa, parang, may puwersa. Parang avalanche. Yes, opo. So, galing... Ngayon, kapag ganyan ang nakikita mo, mm -hmm. talagang Nakakatakot. Ang kapinsalaan niyan talaga eh, ay ano, uh, malawak. Yes. Makita mm -hmm. mo talaga yung kalunos-lunos na. Nakikita mo kanina yung may umiiyak. Ah. Mhm. Mm Sa pag nakikita niya yung kanyang kotse na siguro ay napakaraming panahon na inipon niya para mabili yung kotse na yun. Pagkatapos tatangayin na lang ng ganoon. Yes. Parang laruan na hinigop ng baha. Mm-hmm. At kaugnay niyan, kung may mga deklarado na pong lugar na state of calamity, kagaya sa Calabarzon, Cavite, Quezon Province. Sa Quezon Province ay mga bayan ng Mulanay, Tagkawayan, Lukban. Pati po itong Quezon City, ha? nasa ilalim po tayo ngayon ng state of calamity. Ang Bicol Region halos lahat po ng probinsya, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon. Ah, sa Sorsogon ay yung Donsol at Matnog ang nagdeklara po ng uh, state of calamity. Ang Eastern Visayas nasa state of calamity din po ang Samar at Calbayog City. Ayang kung ganyan po kalaki, kalawak ang pinsala ng bagyong Christine. So sa harap ng nagsusumigaw na katotohanan, Nelson, uh -huh. na napakalawak at napakatindi ng epektong idinulot ng pagbaha, bunsod din ng uh, ng storm o typhoon na uh, Christine ito, uh -huh. bakit parang nakabibiging katahimikan naman at walang paliwanag na nanggagaling sa DPWH? ah Kasi alam natin na nakapaglatag ang pamahalaan magmula pa ng 2022, alam ko yan, uh -huh. ng mga flood control projects. Mm -hmm. Halimbawa, sa buong Bicol Region, kung tama yung aking na-research, na, mm -hmm. na initial na informasyon, buong Bicol Region, magmula 2022 hanggang 2024, mm -hmm. yung... Total na halaga ng flood control projects na nailatag dyan, aabot ng 22 billion pesos. laki naman pala. Huh? Mm -mm. Ngayon, <laughs> palagay ko karapat-dapat lamang tanungin mm -hmm. Kung talagang nailatag yung mga flood control projects, oh, uh -huh. eh ba't ganyan naman ang kinasangkutan naman ng Bicol Region? Mm -hmm. 95% <clears throat> ng buong Bicol Region ay tinamaan mm -hmm. ng kalamidad na yan. Nasaan yung mga flood control projects? Mm -hmm. At saka, ang bagal po din ano, uh, humupa ng tubig kasi yung iba hanggang ngayon baha pa eh sa Bicol region. Pero ang isa ho sa siguro ay maring sabihin nilang dahilan, ang ulan daw po na ibinuhos ng Bagyong Christine sa Bicol region ay pang buong isang buwan kong. Nahigitan pa raw nito yung ulang ibinuhos ni Ondoy. Eh. Pang buong isang buwan, ibinuhos lang ng isang araw eh. Eh pagpalagay mo na, talaga mm. naman nangyayari yung ganyan eh. Uh -huh. Pero kung halimbawa, yung kabundukan natin, punong-puno pa yan ng puno, uh -huh. na ang kanilang mga ugat, yan naman ang talagang natural na sumisip-sip sa, sa tubig na uh -huh. na idinudulot ng tagulan. E uh -huh. Eh yung pagragasa na yun, ibig sabihin, wala nang ano eh. Wala nang pumipigil. wala nang pumigil na kahit na siguro uh, malilit na ugat na lang. Eh. Mm -hmm. ha? Mm -hmm. Baka damong ligaw na lang ang pumipigil doon. Eh. Ayun nga po. Eh. At ito'y kapuna po na ako, hindi lang naman dyan sa Bicol, sa lahat na nang, ano, ng baha na nakikita ko, kahit dito sa Rizal, eh ganun na ho yung... Ano, yung Ragasa ng tubig, may puwersa na no, Pero sa nalalaman ko, halos dalawang punta una nakararam, pinag-uusapan na natin yung uh... Uh, resiliency mm -hmm. pinag-uusapan na natin yung mitigation uh -huh. prevention ito yung uh, mga aksyon na dapat na gamitin kung pinag-uusapan ay uh, yung pagharap sa mga kalamidad na mm -hmm. dinadaanan ng ating bansa mm -hmm. so nasaan na yung uh, mga mitigation programs na Nungon uh, noon pa ay nilatag na ng ating pamahalan. Hindi mitigation na nangyayari. Parang invest na mitigation, eh, lalong lumala. At, at saka matatandaan ko kung nagtatag pa nga ng task force Laninye. At ang alam na alam kong sinasabi nila na ang Laninya, bagamat ngayon, nagtataka ko, hindi nila binabanggit niyang word na Laninya. Bagyo lang. Eh, ito nga hong, ano, pag uh, simula na ng October o last quarter ng taon, magsisimula na raw ang laninya. Sinabi na yan, hindi eh, di ba? Oh, Sabi nila noon, okay, huwag kayong masyadong mabahala dyan sa epekto ng uh, El Nino, mm -hmm. Kasi El Nino tinamaan na rin tayo. Uh -huh. Ang mas lalo ninyong pag, uh, paghandaan uh -huh. at uh, bigyan ng kaukulang uh, atensyon ay eh, yung epekto na idudulot ng laninya. Mm -hmm. Oo, eh. Ipinahayag na ito eh. Mm. Mula, uh, mula, pa nung... ilang mga... Matagal pa nung eh. Marso pa lang. Eh. Marso, Marso. Mm. hindi lang, hindi lang. Mm -hmm. Palagay ko, Disyembre sinasabi na... No, last year, oh. Uh, pagkatapos si ka ng Laninyo, ah, El, El Niño, Niño. Uh, mm -hmm. ito na. Itong raragasa sa atin. Mm -hmm. Anong kahandaan ang ginawa? Yun nga po. Kaya kaya siguro ang ating mga kababayan na uh, hindi hindi naman kinakailangang maging siyentipiko ka pa eh. Mm -hmm. Palagay niyang iisipin, very basic, parang, ba't ganun po yung nakita namin? Bakit parang hindi na paghandaan? Oo. Uh -huh. Ayun nga po. Eh, panay-panay din ang meeting nila noon at sinasabing, nakahanda na po tayo. Hindi po ba? Ito, initial damage ng uh, infrastructure sa buong vehicle uh, region. Aha. Uh -huh. Initial pa lang ito. Aha. Uh -huh. 15 million. Uh -huh. Yung losses ng agriculture, 10 million. Aha. Uh -huh. Ano lang ito? Uh, initial. Hindi oh, pa natin uh, oh. yung uh, kaganapan ng lahat ng pangyayari. Dalawang punang namamatay as mm -hmm. of October 24. Mm -hmm. Sa buong Bicol region lang ito. Bicol pa lang po yan. Mm -hmm. so, so nasan yung tinatawag nating prevention, mm -hmm. mitigation? adaptation may mga ganyan pa oh, eh disaster preparedness kaya, kaya nga, ganyan pa uh huh? so alam alam natin na yung disaster talagang pangkaraniwan na dumarating sa ating uh -huh. bansa kaya naglatag nga tayo ng iba't ibang mga programa kung hindi man ma-prevent kanya mamitigate man lang uh -huh. 'di ba uh -huh. O kaya makapag-adapt ka. Kung hindi mo na ma-prevent, mitigation ko konti lang. Mm -hmm. I-adapt mo na sa sarili mo. Yes. 'Yun ang pinakamabigat eh. Mm -hmm. 'Yung sasabihin mo sa sarili mo, o sige, alika na ka mo, alika na bagyo." <laughs> eh, pumunta ka na rito. Pumunta ka na rito. <laughs> ka na rito. Wala, na rin, wala naman ako magagawa, mm -hmm. wala naman ako choice eh. Yes. Pero napaghandaan na kita mm -hmm. sa parang inihanda ko na 'yung sarili ko. Uh -huh. Na maghirap na naman ako sa taong ito. Ayun nga. Eh kasi sa pangkaraniwang, alam mo, lalo na yung magsasaka o pangkaraniwang uh, kababayan natin, yung, yung pagdating ng disaster at tinamaan ng kanyang pamilya, alam mo, para makabangon yan, mm -hmm. isang taon uli. Eh. Ah, uh -huh. Totuwa, Pangkaraniwa na yun. So, yung, kung ano man yung kanyang uh, nagawang uh, pagtatagumpay, paunti-unti, mm -hmm. siya ng kahit konti. Mm -hmm. Yan ay maring nakapagtayo siya ng uh, maliit na negosyo. Mm -hmm. O kaya nakabilis siya ng isang panghanap buhay na sasakyan. Aha. O kaya eh, nai-repair niya yung kanyang bahay. Pero ito, matagalan ito. Mm -hmm. Kasi nga, kunti-unti lang para ito ay makapag-ipon siya ng konti. At pagkatapos, papasok ngayon itong isang, isang, uh, isang pasada lang. Mm-hmm. Yung pinaglaanan niya, yung pinaghandaan niya sa mahabang panahon para maipundar niya para sa pamilya, mawawala sa isang, isang iglap lamang at pagkatapos, aatras siya uli mm -hmm. ng isang hanggang tatlong taon para makabangon uli. Back to zero. Mm -hmm. So pare-parehong naapektuhan ngayon. Pananagutan ng uh, Estado, pananagutan ng pamahalaan, Pare-parehong hirap kung paano magtutulungan. Mm -hmm. Meron ba silang pwedeng... Siguro yung... mag sila, sila, uh, Nelson, mm -hmm. sapagkat malawak nga eh, ang uh -huh. naging epekto ng pagbaha. Uh -huh. Pag sinabi mong Bicol Region, magsisimula ka sa Sursogon, uh -huh. Albay, uh -huh. Camarines Sur, Camarines Norte, uh -huh. Katanduanes, mas Masbate. Uh -huh. Eh bakit 95% ng buong kabikulan uh -huh. ay napasa ilalim ng tubig? mm uh -huh. Sa harap ng pangyayari na alam naman natin, eh, nakapaglatag ang ating pamahala ng flood control projects. Mm -hmm. Sabi ko nga sa'yo, <clears throat> ang kabuong uh, halaga ng mga flood control projects na yan ay 22 bilyong piso. <laughs> ngayon, ngayon sa, sa liwanag ng mga naipakita natin ngayon, mm -hmm. parang walang epekto yung flood control. Eh. Ayun nga po. eh baka sabihin nila, baka hey, di po control ang naidala rito. eh ano po? Blab? Baka plaid lang hindi ko walang kontrol eh, <laughs> oh, eh kasi oh, nga eh di sana kung halimbawa mm, -mm ngayon lang daw nangyari eh hindi uh -huh. ba katwiran lang naman na nila na oh nakapaglatag pala ng maraming flood control dito uh -huh. halos 20, 22 bilyong piso ang katapat niyan ah uh -huh. eh di sana hindi naman ganoon sana kakalawak baka sakaling oho uh -huh. Eh nasa ay bakit naging baligtad? Palagay ko, eh, tinatanong mo, eh kinakailangan siguro nilang nagpetisyon. Mm -hmm. Pwede po ba niyong ipaliwanag kung saan napunta itong mga flood control na ipinamamarali na nailatag po dito sa aming rehiyon? Mm -hmm. Di ba? So ipatawag lahat ang mga kontraktor. Mm -hmm. Ipatawag ang DPWH pagkatapos eh ipatawag lahat ang mga kontraktor na may kinalaman sa paggawa ng mga flood control projects na yan. Mm -hmm. Kasi Parti na yan, nangyari na rin itong nakaraang... 3 uh, months ago, nakita mo naman ang nangyari. Ah, uh four oo. months ago, yung kabong kamay nilaan, eh, bumagsak nga yung uh, malakas na ulan. Mm -hmm. O eh, nasaan yung sinasabing mga 5,000 plus na projects na flood control? Mm -hmm. Na ang kabuang bilang naman yan ay halos sumabot ng apat na raang bilyong piso. Mm -hmm. So pinag-uusapan, pera ng pera ng mamamayan ito eh. Mm -hmm. Nagtatalo ngayon sa Kongreso sapagkat ngayon ay pinag-uusapan uli ang pagbabadget. Uh -huh. At nang karon nga kami ng konting alingas-ngas diyan sapagkat napaka-importante daw na usisain mm -hmm. kung saan napupunta ay, oh ang pera ng taong bayan. Mm -hmm. Bawat sentimo ay kinakailangan nating siyasatin. Uh, siya sa mm -hmm. Kailangan maging transparent at accountable ang bawat isa. Wala bang gustong mag-account nito? So we should hold all the contractors accountable here. Lalo na, kailangang masino natin. Sino-sino po ba kayo? At sampun nyo nilatag yan. Talaga po bang nailatag? Mm -mm. Pagka, Di ba? pagka po ba, may budget na namang bago. Flood control eh, next year. Eh, siguro ah. pagka ganyan, eh, ipagbawal na yung flood control projects. Eh, wala naman nangyayari. Eh, paano ka maglalagay ng, pra ng project eh, hindi naman natutupad yung Ah, pinakahanga rin ng mga proyekto. Mm -hmm. Kaya ka naglagay ng flood control projects para sa ganon ay mailigtas mo magkaroon ng kahadlangan yung pagdaloy ng bahang tubig mm -hmm. na makapipinsala sa buhay, sa kabuhayan, at sa infrastruktura ng isang komunidad. Mm -hmm. Yun ang nagmi-mitigate dapat. Uh -huh. Kaya nga merong mitigation eh. Eh, anong mitigation ang makikita mo dyan? Wala kang makita. Na patutuo o ebidensya na nagkaroon ng flood control sa Bicol Region. Mm -hmm. eh, siguro, Hindi tayo nag-aakusa. Uh -huh. Sinasabi okay. lang natin, ito, to. <laughs> Kitang-kita naman, Kong. Kung talagang merong nailatag na flood control projects, bakit nagkaganito po? At ba't naipakita po natin yung kapinsalaan malawak at matindi? Bakit po? Mm -hmm. Nasaan okay. ngayon? yung uh, kinumit na katwiran na kaya po tayo naglatag ng ganito. i justify kasi yan eh. Mm -hmm. Doon dun pa lang sa region, magmi-meeting na yung mga kinauukulan dyan. Uh, lahat ng sektor represented dyan. Kailangang i-prioritize po natin ito, ito at saka ito. So, sa magitan ng kanilang pagpupulong, uh, ayun, pagtitibayin nila ang lahat ng proyekto na may kinalaman sa pagbibigay ng uh, mga proyekto na makapagliligtas mm -hmm. sa buhay ng ating mga mamamayan lalong-lalo lalo na ka sa panahon ng, uh, ng mga kalamidad. So dito, wala akong makitang ebidensya. Wala akong makitang patutunayan na nagkaroon ng mabuting pagpapatupad ng flood control. Sino ang mag uh, pwedeng magsiyasat nito kung na para makita natin kung meron nga o walang... O, okay, eh, bakit hindi mag-volunteer ang Quadcom? Ah! <laughs> hindi ba? Uh -huh. Ang Quadcom ngayon ang pinaka... pinaka makapangyarihang komite sapagkat ito ay binubuo ng apat na komite. Mm -mm. Siguro isama na po ninyo yung, ano, yung, uh, yung pagbaha. Mm -mm. Kasi malawak yung subject matter niya eh and another and other illegal activities. Isa yun eh. Mm -hmm. Eh, yung droga po, kasama na yan. Pero mas malawak po ito eh. Mm -hmm. Kung sa bagay ko, ang inaimbestigahan nila ngayon, ang isa ay extrajudicial killing. Pero ito bagyo, si Christine, pumatay na ng ano, ito, ano pa to running total ko nga. Ito yung bukod doon sa sinabi niyong 20 sa, sa Bicol, Bicol, Region lang. lang. Ito. Pero ang total pala, Bicol Region, ito na, nadagdagan eh. 28, okay, Calabarzon, okay. 15, Ilocos, isa, Central Luzon, isa, pati Sambuanga, isa. May total na pong 46. oh, yan. Marami na po ito. So, talagang kung yung pagpatay ang iniimbestigahan nila, parang tama hindi pa lang. Yun. hindi lamang yun. Uh -huh. Sa extrajudicial case. Oh. Uh -huh. O yung human rights. Ayun uh, pa, uh -huh. Bakit? walabang wala bang, wala bang, uh, wala bang uh, nalabag na human rights dito? Mm uh -huh. Si Pisipin mo, pinag-ipunan mo yung kotse na yun na inanod lamang ng basta-basta. Oh, -basta. uh -huh. Yung pananim mo na matagal mo nang inalagaan. Uh -huh. 'Yung pag-aaral ng anak mo nasira, lahat ng mga ano, lahat ng mga kasangkapan ng eskwela pati eskwela hindi na ma, hindi na ngayon magamit. Mm. Hindi -mm. ba? Merong mga ikakasal, hindi na naikasal sapagkat pagkat eh, pinospon uh -huh. Merong nag-birthday, hindi na naku mag-birthday, nasira mm -hmm. yung restaurant halimbawa, mm -hmm. lumubog. Napakaraming human rights na tinamaan nito eh. Oo nga ano. Kapag susumahin mo lahat ito, bakit hindi mag-volunteer ang Quadcon na ito muna ang i-prioritize natin? kaya mm -hmm. Kesa naman ang, ang inyong pinaprioritize mga political interest sa ibabaw ng mga konkretong interes ng mamamayan na da dapat sana ito yung unahin natin. Mm -hmm. mm -hmm. Di ba? Sino ang tatanggi? At sino makikipag lamang na kailangan siya sa atin yun na. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik. Wag na kayong gumawa pa ng resolusyon. Pwede niya naman yung akuin moto-proprio. Ibig sabihin nun, kahit walang resolusyon, kahit walang nag-request, sukat na nakita ninyo, harap-harapan nakita niyo, kung gaano kalawak, kung gaano katindi ang pagkakawasak ng lahat ng komunidad na dinaanan itong bagyong ito. Maghihintay ka pa ng petisyon. Maghihintay ka pa ng magkukumplain. Mm-hmm nag ka pa ng magre-request sa'yo? Hindi na po. Kayo na po ang umago rito. Patawag nyo na po lahat ang mga contractors na may kinalaman doon sa pagkakalatag nitong mga flood control na ito, na projects. Ayusin natin maya-maya. So, kanina, may nag-report tungkol mm. sa landslide, landslide. ano? Mm -hmm. Ayan. Pangkaraniwan na kasi, Itong tinatawag na landslide, merong road slips, mm -hmm. at saka yung slopes protection, Aha. ito ay bahagi ng programa ng DPWH na kung tawagin ay asset preservation program. Mm -hmm. Alam mo kasi, yung ating mga kalsada, yung ating mga tulay, kailangan ay magamit sa mahabang panahon. Ah, oh. Para sa ganon, yung... 'Yung ginastos natin, masulit natin. Mm -hmm. Kaya nga meron silang tinatawag na uh, preservation program. Ayun. Ngayon para, para para magamit natin at hindi masira, hindi mawasak ang ating mga kalsada at mga tulay sapagat yan ang daluyan ng mga tao at daluyan din ng negosyo, ng komersyo. <coughs> ay pinatitibay nila 'yung paligid ng ano eh nang makakalsada daan uh -huh. yung tinatawag na slopes protection mm -hmm. para sa ganun yung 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 basehan niya yung mm -hmm. yung base mm -hmm. eh matibay hindi gumuho uh -huh. oo tapos yung la, nilalagyan ng ano eh yung mga <coughs> yung mga bundok na nadadaanan niyan nilalagyan ng mga tinatawag na rack, uh -huh. rack net. rock oh net, oh. O, tapos yung mga meron silang tinatawag na mga nilalagay na mga road mm -mm. slips mm -mm. para mapatibay yan. Aha. <laughs> Nandito yung pinakamalaking corruption eh. Mm -mm. Yung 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 ginagamit na na racket. Racket. Aha. Kina kailangan na ay sumusunod sa tinatawag na mga specifications. Eh? Ah, opo, standards. Minanduhan ng DPWH eh, pagdating sa mga ganitong mga program at projects, yung gagamitin ng mga RACnet ay susunod doon sa dalawang specifications. Mm -hmm. Yung pag-Europa, ASTO ang tawag. Uh -huh. Pagka naman bandang Amerika, ASTM standards. Uh -huh. Ibig sabihin, kapag kayo na sinunod mo, abay talagang mapapatibay talaga. Matibay, oh. Walang, uh, kasi yung, yung RACnet, uh, matibay talaga yan. Mm -hmm. ano? Kasi Merong specification 'yan na talagang ba yung yung ibabaon na tubo 'yan nakakapit diyan. Mm. -hmm. May kung mer merong merong uh, su tamang sukat eh. Mm. -hmm. Para nga 'yung isa gano'ng yung kakapit na racknet na 'yan, matibay talagang kakapitan uh -huh. yung bundok na 'yan, hindi basta-basta. Hindi gigiba. Uh -huh. Hindi hindi basta matitinag 'yan mm -hmm. o gigiba gigibayan sa konting ulan lang. Mm. Uh -huh. Tingnan mo 'yung nangyari, na, nakita mo 'yun? Uh -huh. Kasi ang nangyari dahil nga sa corruption diyan. Ilalagay nila sa bidding ASTM standard no? uh -huh. o kaya ASTO. Pwede uh -huh. ma-approve yan. Uh -huh. <laughs> Bibili sila ng RACNET sa China. Oh. Hindi sunod yun. Uh -huh. Counterfeit. Uh -huh. ha? Sa mga under specs ngayon yan. At pati yung gagamitin ng mga ng mga sukat o sukatan ng mga tubo na ipapasok para lang yung integridad ng gagawin ng project ay walang questionable, hindi questionable, eh. hindi na susunod lahat yun. Uh -huh. Kaya yung nilagay niyang racknet, ah, kasintibay lang ng sapot ng gagamba. Nakap. eh, sana kung sapot ni Spider-Man, kung matibay. Eh, sana kung si Spider-Man oh, yan. Oh, Oo, oh. ah? uh -huh. Eh, hindi. So, nakita mo yun, ah. mm -mm. Binayaran ng gobyerno. Ah, ginastahan ng tamang paggasta. munit mm -hmm. yung project ay hindi ganoon ang pagkakagawa. Mm -hmm. Ayun, yung kalsada, mm -hmm. natabunan uli. Uh -huh. So hindi lang buhay. No, pati ngayon yung pati ngayon yung kalsada nasira na. Mm -hmm. Isip mo kung paano ka makakadaan ngayon diyan. Mm -hmm. Meron nga ako nakita sa Albay eh, kong yung kalsada naging parang papel eh. umangat eh. <laughs> Ewan ko kung paano nangyari. Ito naman, uh, puntahan uli natin si Ronidel Nachor sa La Union. May clearing operation. Ronidel, ano yung nililinis nila sa barangay? Yes, uh, Kuyang uh, Jem, Kuyang Nelson at uh, Kuyang Marcoleta, magandang hapon po. Uh, isinagawa ang clearing operation sa isang bahay sa barangay Bungro dahil sa natumbang puno na tumama rito. Ligtas naman ang mga nakatira sa bahay at wala namang lang nasaktan sa nangyaring insidente. Bukod rito, ginanap rin ang clearing operation sa Barangay Katbangin upang maalis ang sumayad na puno sa isang kalsada. Para mas ligtas itong daanan ng mga residente at sasakyan, nagtulungan sa clearing operation na ito ang kawani ng City Disaster Risk Reduction Management Council, Barangay Council, volunteers ng barangay. Nagpapasalamat naman ang City Government of La Union sa pakikipagkaisa at pagtutulungan upang masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan ng nasabing lalawigan mula rito sa probinsya ng La Union Ronnie Del Nature sa ganang mamamayan Maraming salamat Ronnie Del Nature mula po dyan sa probinsya ng La Union Tuboy yan, puno lang mm -hmm. at madaling uh, linisin linisi. madaling i-clear yan pero mm -hmm. kasi sinasabi natin landslide uh -huh. buwan ang gugulin mo jan mm -hmm. sapagkat yung lamang batong nag uh, uh, nagsikalat dyan, eh, malaking, malaking trabaho yan bago ini -hmm. mamalinis yan. Pero kung yung sinasabi nyo na ipatawag ng Quadcom at investigahan itong bahana ito at yung flood control, parang, parang napakalit naman ng chance na gagawin nila ito. Kung... Bakit naman? Eh, sa ako, sa pakiramdam ko. Sa pakiramdam nyo ba? Hindi, hindi naman pakiramdaman ito eh. <laughs> ang ang pinag-uusapan natin, ano ba yung pambansang kagalingan? O sa bagay, uh -huh. Kung halimbawa, ang kanilang uh, patakaran kaya nag-iimbestiga. Para sa ganun maisaayos ang lahat. Mm -hmm. Eh bakit hindi isama ito? Sa bagay, ano? Uh -huh. Ang laki ng pinsalang ginagawa nito. Kagaya ng tinanong natin sa ating mga kababayan, ganap ba ang paghahanda na nagawa ng pamahalaan kung uh -huh. pag-uusapan ay yung tindi ng pagsalanta nitong bagyong ito. O mm hindi -hmm. ba, hindi ba karampatan lang na manatingnan din nila mula okay. sa kanilang sarili? Teka muna, magpahinga muna tayo sa politika. Eto, mm -hmm. totohanan na ito. Nakita natin buhay na yung nasasalantari ito. Mm -hmm. Bagamat pinag-usapan natin yung buhay na nasawi noon. Mm -hmm. Pero ito, mga buhay ding nasasawi at patuloy pang masasawi mm -hmm. kung walang oh. paghahanda na nangyayari dito sa lahat ng pagdaan ng kalamidad sa bansa natin. Uh -huh. Nakita naman natin yung kung paano yung lawak. Hindi mm -mm. ba natin titingnan ito? Kapag hindi mo ginawa ito, abay, eh, ang taong bayan na siguro ang magsasabi. Teka mo na iba, na, iba na yung inyong ano, iba na yung mga patakaran dito, iba na yung pri, ipinaprioritize ninyo. Bakit? Hindi ba makatwiran lang na tingnan ninyo ito sapagkat ito ay bahagi din bahagi din ng tungkulin ninyo. Bakit? Yung bang ginugol na halaga dito ay hindi, hindi ka bambayan bayan? Mm -hmm. uh, eh, ang palagi na lamang ninyong tinitingnan. <laughs> yung budget, yung pagkakagamit ng budget ng opisina ng isang uh, uh, nanunungkulan sa atin. Mm -hmm. Bagamat ang pinag-uusapan natin, lahat sana... Eh, patawag na ninyo kung ang pinag-uusapan ay yung confidential budget lang. <laughs> mm -hmm. Ito, ang pinag-uusapan natin, flood control projects na ginugulan, hindi milyon eh. Mm -hmm. Bilyon eh. Bilyong piso. Bilyon nga. At kung hindi ho magagawa ngayon, eh paulit-ulit nga yan, every year. Hindi ba? Kasi Kaya nga, kapag hindi nila, pag, hindi nila uh, pinagtuunan ng pansin nito, mm -hmm. Abay, makikita mo rito yung pagbabalat kayo ng, ng committing ito. Mm -hmm. Kasi kung pinag-uusapan natin ay yung interes ng bansa, kaya natin ang panahon natin. eh hindi ba interes ng bansa rin ito? Mm -hmm. At mas lalo siguro lang dapat bigyan ng panahon ito. Mm -hmm. So hamon sa kanila ito. Hamon sa kanila ito na ipagpahinga muna yung pamumulitika sa pag alam naman ng taong bayan kung saan kayo papunta. Pero ito walang politika dito. Tingnan lang ninyo, kaya ang problema lang, baka mamaya nakasangkot ang mga project nila rito. Mm -hmm. Kaya baka yan sa pantaha mo, tama lang. Mm -hmm. Baka ayaw nilang tingnan sapagkat baka makita nila yung sarili nila na nakasama pala dito sa pagkakalatag ng mga flood control projects. Uh -huh. Di ba? Oo nga. Mm -hmm. Kasi kinakailangan ng DPWS, manguna rito, uh, nasan po yung mga ginawa na flood control project, anong-anong lugar, anong-anong mga pangalan ng projects. Pagkatapos, sinuhin natin. Halimbawa, Bicol Region, uh -huh. Nelson, uh -huh. <coughs> ilampung congressmen ng Bicol Region ang naglatag ng flood control projects uh -huh. sa buong Bicolandia. Sino-sino uh -huh. po ang mga kontraktor na ginamit? Alam din, ang DPWH yan eh. Uh -huh. oh edi ngayon, suriin natin ngayon Tingnan natin ngayon, bakit nagkaganyan? Mag-report mag kayo, bakit nangyari ang ganito? Mm -hmm. Bakit na imbes na makontrol natin ang baha, bakit lalo tayong binaha? Mm -hmm. Baka naman ang ginawa nyo, eh, hindi flood control. Mm -hmm. Di ba? Baka puro floods lang ang kanilang inisip. Uh -huh. O, eh, kailangan magsulit sila iba ba meron ng ondoy katama ka itong early part lang ng taong ito ito lang bago lang it, bago Kristen eh yung Metro Manila at iba pang lugar eh pero wala naman ako natandaan na ni isang investigasyon ay pinatawag man lang o uh, parang chinek kung nasaan ang mga flood control project kung parang para yatang mahirap Uh, gawin itong eh, pinapaano kaala ninyo Hindi ako pinapanukala ito uh -huh. ang gusto ko sana sila muna ang makaisip na uh -huh. sinasabi lang natin pinag-uusapan lang natin dahil kung halimbawa yung mga nakaraan ay dapat na usisain mm -mm. eh, mas lalo sana'ng usisain yung nagaganap sa ngayon uh -huh. at magaganap pa sa darating na panahon mm -mm. kung hindi eh pag hindi natin binigyan ng panahon ito ganun at ganun din ang mangyayari, eh baka mas malala ang mga epekto ng mga darating pang mga kalamidad. Kaya iniisip natin, kung talagang uh, ang kanilang uh, ang gawain ng Quadcom ay siya sa atin, ang lahat ng bagay na uukol sa ikagaganda ng pagpapalakad ng ating uh, pamahalaan, yung governance. Mm -hmm. At para sa ganoon yung epekto nito ay ay talagang sa tao uh, mapupunta. Mhm. Mm Iniakala ko na kahit walang magpipetisyon, walang magbibigay ng resolusyon mag magpapadala ng resolution. Moto proprio. Aha. Moto proprio eh gawin mo sapagkat uh, hindi naman pangkaranim untong nangyayari na sa atin. Mm -hmm. Ang daming mang ahensya na dapat nilang ipatawag. Ang nangyayari kasi ngayon, sila na umaako kasi mm -hmm. ng pagsisiyasat mm -hmm. at hindi na nila ginagamit yung mga ahensya na merong mandato na dapat sila yung magsiyasat. Mm -hmm. Kaya kaya tayo nagkakaroon ngayon ng uh, pag, uh, paghihinala na tama pa ba, ba itong uh, tama pa ba, ba yung direksyon na kanilang tinatahak? Mm -hmm. Samantalang kung ito sana ay kanilang uh, inaral at uh, siguro binalikan nila. Teka muna. Uh, ito na muna ang sa atin. Sapagkat eh uh, masyadong malawak na ang pinsalang nagagawa nito. Nangyari na ito about three months ago. Mm -hmm. Ngayon, ito na naman, uh, buong Bicol Region, tinamaan na halos. Ang mensahe nito ay eh, kinakailangan paghandaan na natin. So, mm -hmm. sino'y patatawag mo ngayon? Ay, napakara, ang mga hensyang... Uh, dapat sana ay, uh, nagbibigay ng kaukulang uh, paghahanda tungkol dito. Eh, sino'y patatawag mo ngayon kung hindi nila pasisimulan yan? Oo nga. Ang, ang gusto ko siguro ang pinakamaganda paano ba paano ba susukatin Aha. yung yung kahandaan o gagawin paghanda ng pamahalaan para hindi na uh, maulit mm -hmm. ang ganitong uh, kalaking pinsala na idinudulot ng pagragasa ng isang kalamidad mm -hmm. Ano ba yung standard pag uusapan eh mm -hmm. Ano bang standard na paghanda na ginagawa bakit hindi tayo magtanong sa ibang bansa? na mm kapareho -hmm. Nakapareho natin ng, uh, ng kalagayan siguro. Mm -hmm. Di ba? Lahat naman ng bansa, tinatamaan din ng kalamidad. Eh. Mm -hmm. Yan ang gusto nating makita. Para sa ganun, makapagbigay tayo ng, mm -hmm. ng uh, pamantayan. Mm -hmm. Alimbawa, dalawampung namatay. Siguro, yun ang average. Aha. O baka, eh, baka naman ang average, eh, dalawa lang. Mm -hmm. Sa mga tweed, Sobra-sobra yun sa atin. Oh. Wala, wala tayo doon sa pamantayan na hinihingi o, o, o nangyari na kung pag-uusapan, <coughs> pagkukumpara sa mga bansa na ganito rin ang sinasapit sa tuwing kalamidad. Uh -huh. Uh -huh. Parang meron tayong parameters na masusundan natin. Para, para sa ganun. Uh -huh. pwede mo sabihin sa kanya, o oh, nagkulang tayo. oo uh -huh. uh -huh. Neneno kasi tayo standard. May pamantayan yes. tayo, may mm -hmm. parametro tayo. Mm -hmm. Eh ngayon hindi mo alam kung kung papalubog tayo hindi. Oo nga, kung kasi nga, nga kung tutuusin mo, mm -hmm. sabi nga nitong mga nakausap ko, personal na taong uh, taga-taga <coughs> ano taga-Bicol. Kabelela mm -hmm. kung ngayon lang po nangyari na ganito po kalawak 95% ng buong Bicol region, tinamaan po hindi mm -hmm. po nangyayari ito. Aha. aha. E eh, paano? Paano hindi ka mag-iisip ngayon? Hindi pang karaniwang pangyayari pala ito. Bakit ngayon hindi mo siya sa atin? Ba't di ka magpatawag ng kaukulang uh, pagdinig tungkol dito? At saka malalaman din ko kung ito bang control, kung ginawa man nila, ay effective o hindi. Hindi, ba? makikita eh kung alin doon yung gumana at hindi. Eh, kung effective, bakit nagkaganyan? Oo, yun, Di ba? Mm -hmm. Kaya hindi flood control eh. Ang tawag mo, budget control at Budget. yung nga sabi ng mga nanonood Budget sa control kaya? Uh -huh. O budget na walang control? Kasi 22 billion ang uh -huh. ginastos mo rito. Uh -huh. buong Bicol Region. Uh -huh. Parang walang nangyari eh. Uh -huh. Wala kang ipagmamalaki. Sasabihin mo, alimbawa, o patawag mo yung uh -huh. alim, patawag mo DPWS. Uh -huh. Patawag mo isang maliit na hensya na may, may kinalaman dyan sa river control. bang river control eh? Meron pa, Oh. Uh -huh. At tignan natin ngayon, uh, pagkatapos lahat ng kontraktor na merong ginawang flood control mong pag-uusapan ni Bicol Region, patawag mo ulit. Uh -huh. nasaan po yung ginawa niyong project. Uh -huh. Ano po bang nangyari? Uh -huh. Ano pong na-control niyo? Ayun nga, ha. Uh -huh. Oh. Ilang ilang pong metro kubiko ng tubig ng ba tubig baha? Ang nakontrol po ng project mo, isa isa-isin mo. Mm -hmm. O sasabihin ng isa, uh, ang nakontrol po ng aking project na inilatag sa probinsya ng Sorsogon ay isang timbang tubig. O di alam na natin. O ikaw naman, saan ka naglatag sa Katanduanes po? O ilan ang nakontrol? Ano po? Uh, dalawang tasang tubig po. O di alam, alam natin ngayon. Mm -hmm. Oo tsaka ma tama, ma-account po natin. Ano? oh, eh, anong, anong refleksyon nito? Bakit <coughs> nagpapakatay? Kasi sabi ko nga sa iyo kanina, <coughs> sa harap ng naghuhumiyaw na katotohanan, sa naipakita natin, talagang malawak ang pinsala. Mapigat ang kapinsalang iniwan ng bagyong ito na may kasamang pagbaha. Bakit napakatahimik? <coughs> ng mga hensya na dapat sana ay pangunahan na nila sila nang magpaliwanag kuno nang hintayin ng tao nalulungkot ang tao eh mm -hmm. pasayahin nyo na lang sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na kahit hindi pa kayo tinatawag mm -hmm. <laughs> oo nga ayan mm -hmm. eh, sabi ko kasi oh paano natin susukatin mm -hmm. yung paghahanda kasi may merong apat kasing aspeto yan eh mm -hmm. pag sinabi mong disaster eh merong merong tinatawag na prevention Mm-hmm merong preparedness, Aha. Merong mitigation uh -huh. at saka yung adaptation. Uh -huh. So sa lahat ng aspeto nito, ano yung pamantayan natin uh -huh. para masabi natin na ganap nating napagandahan? Kasi alam ba kung sumabit ka, maganda ka pero walang kwenta 'yung paghahanda mo. Uh -huh. Pero kapag halimbawa eh medyo napunta ka doon sa standard, medyo nakapaghanda ito. Uh -huh. Sa mga meron tayong parang grading system. Aha. eh, sa ngayon, wala eh. Hindi natin alam, asan ba yung standard na gagamitin natin? Paano ko ba kayo susukatin? Mm -hmm. Di ba? Mm -hmm. Governance, salimbawa. Tama-tama lang sana yung quad kong. Mm -mm. Tutal, na kayo riyan. Lahat na ng mga tao, kahit na hindi na natin alam kung bakit nyo pinatawag, pinatawag na ninyo. Lahat na ng tanong, tinanong na ninyo. Hindi ko alam kung nakatu nakatulong sa paggawa nga ninyo ng batas o hindi. Pero ito po, kailangan din kayo magtanong dito. Ipatawag lahat ang dapat na ipatawag. Mm -hmm. Sapagat ito po ay buhay na po ng bansa natin at mga mamayan. Mm -hmm. Patawag at imbestigahan itong flood control? Kahit sino sa kanila magunahan sila. Aha, pwede. ba? Kaso, naguunahan sila sa mga pamumulitika. Eh. uh -huh. Di ba? Eh kung sa 2025 natin, investigahan ko yung flood control project. Pwede rin. Kaya lang, magtatagal nga. 2025 pa eh. Samantalang ilang bagyo pa mula ngayon, bago mag-2025. Eh, 2025 pa kayo magiging senador eh. O, eh, sisiguruhin natin yun. Pero ang gusto ko sana, hmm. manguna na rin sila ngayon. Mauna na. Kasi may bagyo oh. pang darating. Sa bagay, oh, oh. Ang, ang titignan ko na lang, yung 2025 na bagyo. Ayun. Ba? At kung hindi man sila magpatawag ngayon... Hindi, bago pa bago pa dumating ang bagyo, patatawag ko na sila eh. Aha, aha. Hindi ako papayag na makikita ko muna yung uh, mga kapinsalaan, tsaka ako sila patatawag. Ah, oo. Okay. Nahirap yun, baligtad yun eh. Totoo. Patawag mo na sila, mm -hmm. tsaka natin ipresentate itong mga nakita natin. Mm-hmm. Nakita po ninyo ito, Magdi, may, may, may debate po ba rito na uh, meron po bang magsasabi sa inyo na yung bagyong uh, Christine ay kathang isip lang. mm -hmm. Na hindi po kanya, totoo yun eh. Mm -hmm. Eh yung bagyong ondoy, katangisip din yun. Hindi po, totoo po yun. O eh, ano ano ba yung mga kahandaan bang pinag-iisip natin? Puro na lang tayo, puro na lang tayo seminar eh. Mm -hmm. Puro na lang tayo uh, nagdidebatin tungkol sa gagawin. Pero pagka dumaan ng bagyo, ito, palaging ganyan ang nangyayari. Mm -hmm. Kailangan ay eh, mag-usap na tayo ng seryosohan dito. Mm -hmm. Kailangan may kulong na dito. Oh, na. Diba? <laughs> Ito po ang resulta diba? ng ating uh, Box Populi sa tanong na naging sapat ba ang paghahanda ng pamahalaan sa nakaraang bagyong Christine ang nagsabing oo, naghanda, sapat naman, 10% ang nagsabing ay hindi, mukhang hindi ko napaghandaan, ang lawak ng pinsala. B, hindi, 90%. Kung? Hindi naman kasi mapasusubalian, Nelson. Eh, hmm. eh, Kitang-kita naman. Pagka yung ganyan, eh, sa mata na dumadaan at nakita naman talaga, malibal lang kung hindi ka nakakakita mm -hmm. at hindi mo naririnig yung uh, ragasa ng tubig. Mm -hmm. Hindi mo naririnig yung pag-iyak ng mga tinamaan ng kalamidad. Pero pagka yung lahat ng mental faculties mo ay eh nandyan, hindi, hindi hindi mo masasabing hindi totoo ang pangyayaring ito. Mm -hmm. At hindi mo rin masasabi naganap ang paghahanda. Mm -hmm. Malinaw dito na Mukhang hindi na paghandaan na naman. Kung paano nangyari noon, mm -hmm. hanggang ngayon nangyayari pa rin. Nakakalungkot. Mm -hmm. Pero dapat siya sa atin talaga yan ng pamahalaan.